Ulit. Ulit ka lang. Dapat wala na sa camera. Ulit, ulit. Hi guys! Nandito ako ngayon sa Valenzuela for a 2-in-1 celebration. It's baby steps, christening, and house blessing nitong bahay. I'll show you first yung clip ng preparation namin kagabi. Ngayon naman di na ako sumama sa simbahan kasi yung ginawa namin last night, yung mga lobo, pumutok siya, tapos natanggal sa mga wall. So ngayon inuulit namin this morning. Bale, ngayon going na yung binyag, inaantay na lang namin silang dumating. Hi guys! Hi guys, wanna play? Hi guys, wanna play? There are 2 rooms. CR. Hi guys! Shadow, si Shadow. Mata. Nandiyan na sila sa baba. Ngayon naman inaantay na namin si Father para sa house blessing. Ngayon guys, nandiyan na si Father sa baba and mag-start na yung house blessing. Let's go! Okay, simulan na tayo. Sa ngala ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Sumayin niyo ang Panginoon. Salamat tayo sa Panginoon Diyos sa maraming mga biyaya at patuloy na binibigay sa atin tulad ng bahay na ito na babasbasan natin ngayong hapon. Maghari nawa ang kapayapaan sa tahanan ito at sa mga naninirahan dito. Nagkasya. Sa CR. May third floor. Magbayad na po. Pag-qualify na po. By next year, meron na. Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Happy New Year. Maganda ko kung may konti kayo points. Magpa-swerte. Now. Magsasama ko. Di ba sa hagdanan, no? Bababa, mula sa taas. Nasa baba. Grabe
saboy-saboy ba? Tama na, ito na kuya. Para swerte, kumeta. Yan. Nakuha ka ito. Ako swerte may iiwan dito. Kami din dadang po. Bawa. Pababa. Wala ka agaw dito. Ayun na, Angie. These your gifts if they are about to receive from your bounty. Through Christ our Lord. Amen. Blow na blow. Blow mo na. 1, 2, naku, yan siya. Talpak yun, te ah. Talpak. Kukunin mo lang ako. Okay na, i-blow mo na. Blow na. Blow na. I-blow mo na. Oh. Bye! Hi guys! Nandito ulit kami sa Caloocan. Ano masabi mo sa bahay nila nang nang? Ang pangit dun. Ganda nga eh. Di mo, bye-bye na. Bye-bye. Bye! Please like and subscribe. It's basta subscribe.